Jesus Christ was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. There is my child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Our shepherds watch, they flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. There is my child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Давай. Jai. Sam. Mochi. And the civic one. Oh yeah, my record. Christmas.
Christmas, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Christmas, Yine bayramlar böyle bir puanı. Oye, kapı. Tamam, tamam. 완전 건배. 네. Fellowship in Merry Christmas, Merry Christmas, and Happy New Year as you would. Welcome you, Mary. Masang guest lang. Bangin mga kidero, hindi diye, mga stories ko dito. Masum ni yapte diye kendi sinanga, nga promise medical, kubinta series. Siya lang mga orang kasi to, diye, may patawang sa. Para na Ashford series. Mga kisipela nga king special ko to, makumita very my year. Canadian companion style. Kaya Merry Christmas na si was na kayo lumanap ko ng project ko. Sida din po eh. Mali ano nga po sara? Kapag siguro na unto po lang. Unto. Oh,
Right? One, two. Hey, 1, 2. 1, 2. 1, 2. One, two, one, two. Tama talaga ako. Western. Pero Awit na kita Ako ang awit na sa ako malam din mo yung kaya isas ka mo kaya ako ang mga flag ingin na pagkata ka Roy Plus Yeah.
kita yamin na we mo hindi ko kasi pakatlo din more na tinasaway siya. Makikita ka lang yung protection. And then just figure out we go to after lunch we got the whole last Merry Christmas na sa Del na po. Actually toast na po because sila yung dahil hindi kinakalag yung sa ako na po. Dahil ko nila ka-cure. We go on skate pa. Dati susi hindi na kalang yung ko. Dati yung lang yung like duo mga ngayon walang tapon na attack sa kulang ngayon taray lang yung si Tantala. Merry Christmas sa Del na po na tulungan lang ito. Lumulap! Actually, tapos Hallelujah. So we belong to that. Merry Christmas. Merry Christmas! Kahit laman lang pa ako si Tita, tatang nagyakwak niyo. Matugyan. Agak dua pangan. Kita mesti si posisi luas tama pala kiflos. Tena pangan kahit pangan ko. Wait semua usod ke tuin pulwa. Then wasla sa ko tako wailan ten. Mala na pan sot kiflo. Ara Uma, ate ako kayo. Not party with my food. Sila ko lang. So, mag-simip kayo pa. Ako ko na ito siya, siwan. Diba siwan? Siwan na bangon, papa ng kayo namit. Pero, papa simip na pa ako no?
Tabanglod. Papa Artie. Mes pinakos ko ako. May one more. Sisa ko na. Saan mas workshop na na? Arashi June. Merry Christmas! Namalap si Wes. May tot si Sam na Christmas siya ko ang nagisiyaw. Pero, tete, si masikitan. And practice the move flying around. Yun. And please continue up with some kayo. So, yeah. Nesimetan! Wala. Wala lang ito. Ay, Christmas. We're gonna put a fairy. Pungkum Sam. Ini pungkum. Hey, let's go with dancing. DJ Williams on the beat. Now we go do more. Mr. Young Man. Guys, it's the working. We're in the party. You better know what's going on. Working. It's a sign and in the party. We love you. My young man. Lap lang siya,
bangun laklan siya ulo. Tingkara iwaje, para basketball sinagalas, hibol nga kasang kita. Para kadapang, tayo si laklan siya. Hindi ko naman sa Masiyatan! Tapang nun! Susi, lebangan itim puluh eh. Kami ko pala mo kung puluh eh. Ako na. Eh? Check. Eh, pagkawa ko. Hindi ko na rin na po. Santis na. Pagdar, kita ba? Kaya ngayon. Laren Hotel. Merry Christmas.
Tatang Pilip. Last. Ay perform at malit to be there. Tanglat ketchup. Like it tenon ta this time. Maraming na tayo. Pero with the key kada tar saf gan siya. Ay tal Pilipin arala siya tinale kwal ko tina mga tell used to kagat kina akbar ya ko sigana ako mga ay dala tina yok tina kudet manan sak lapan yang last kita we go si Christmas. Sibela akong katlen kat Merry Christmas mo dulce na daywa lamal lap ikat kan tawani ke. Lamal lap.